Gamitin natin formula na P equal n factorial over n1 factorial, n2 factorial, and so on. So, bibilangin natin kung ilang titik lahat ng sikap. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya 6 factorial yung n factorial natin. Kung alin yung nauulit dyan, yung T, ito, dalawa siya. Yung K, dalawa din siya. Kaya 2 factorial times 2 factorial sa baba natin. Kaya, ita-times natin pa urong. 6 factorial. 6 times 5 times 4 times 3 factorial. Oh my God! Friends Araberanya, ibabahagi ko po ang aking natutunan sa permutation. Permutation is the arrangement of objects in which order is important. The permutation of an object taking R at a time is denoted by NPR. Sabi dito, yung pinaka-importante para ma-solve mo yung permutation ay yung arrangement. Dapat matukoy mo yung pagkakasunod-sunod nila. Okay, where P is the total number of permutation and the total number of object in the set, R is the total number of choosing object in the set. Dapat maging familiar kayo sa P and R para mag-gets nyo kung paano gawin yung permutation. Okay. Dito naman tayo dumako sa type of permutation. First, permutation without repetition or linear permutation. Formula niya, NPR equal N factorial over N minus R factorial. Ginagamit ito kapag di na uulit yung object. 2. Permutation with repetition or replacement. Formula niya, P equal N raised to R. Ginagamit ito kapag repetition, kapag nauulit yun. Saka kapag sa problem may word na replacement, yung sabihin, permutation with repetition yung gagamitin mo. Okay. 3. Distinguisable permutation. Formula niya, P equal N factorial over N1 factorial, N2 factorial, and so on. Dito ko magamit pa rin ng with repetition, pero magkaiba yung permutation with repetition at distinguishable permutation. 4. Circular permutation. Ito po yung formula sa circular permutation. P open parenthesis N minus 1 open parenthesis factorial. Para sa akin, ito yung pinakamadali dahil mag-minus ka lang naman sa iba factorial mo. Okay. Ito na yung permutation. I-discuss ko rin po yung pinagkaiba ng permutation at combination. Yung permutation, importante po yung pagkakasunod. Samantalang yung combination, wala silang pakailan sa pagkakasunod. Di importante yung pagkakasunod nila. Kumbaga, pwede random lang. Para po mas lalo natin maintindihan ang permutation, magbibigay po ko ng example na sa type nila ay permutation without repetition or linear equation. Ito. May example. Okay. NPR equal N factorial N minus R factorial yung formula or P2 naman yung given. Okay. Replace natin yung N, yung 4 sa N. Replace naman natin yung 2 sa R. Yun. Yung N factorial, papalitan natin 4 factorial. Yung N minus R factorial, papalitan natin 4 minus 2 factorial. Kaya magiging 2 factorial na lang to, yung 4 minus 2. Kasi minus natin. Kaya magiging 4 factorial over 2 factorial. Para sa cancellation naman, kung gusto nyo pahirapan sa sarili nyo, hindi mag-cancel kayo. I-times natin siya pa urong. 4 times 3 times 2 factorial over 2 factorial o kaya 2 times 1 factorial. Okay, cancel natin yung 2
sa taas at sa baba. Kaya magiging 4 times 3 na lang. Kaya 40 to 12 na yung sagot. Pwede naman, huwag ka mag-cancel. Ito na nga i-input mo sa calculator. Ganun pa rin naman ang sagot. Pero kung gusto mong pahirapan ang sarili mo, pwede mag-cancel. Para mas maintindihan nyo ang without repetition, bibigyan ko po kayo ng shortcut or short way kung paano i-solve ito. Ito siya, yung solution. Ayan. Yung R, 3. Yung N, 5. Kung ayaw mo nang gamitin yung formula, kung nalilito ka doon, gamitin mo yung way na to. Madali ka na lang, guys. Okay. Yung 5, times natin pa urong 3 beses like this. 5 times 4 times 3. Di 60. Pag ginamit mo yung formula ng pahaba, ganito din ang sagot, pareho lang. Kung ayaw mo gamitin yung formula, ito na lang gamitin mo, guys. Kung nagra-rush ka sa hours, ito yung pinakamabilis gawin. O kung tinatamad ka, during ito, pwede rin mo ito yung gawin. Ayun. Mako naman tayo sa permutation with repetition. Bigyan ko po kayo ng example para mas lalo yung maintindihan ng permutation. Okay. Ito. Gamitin natin yung P, equal N raised to R. Yan. So, yung N ang i-replace niya 4, yung R magiging 5, kaya i-times natin ito ng 5 beses sa sarili niya. 4 times 4 times 4 times 4 times 4. Hindi 124. Kadalasan kasi ang pag-solve ng iba kaya nagkakamali dahil na-times nila yung 4 sa exponent, yung number na exponent, mali yung guys, kaya dapat i-times mo ng sarili niya. Kung naliligyan ko sa abang na times na 5 beses, pwede mo rin siya i-input sa calculator na 4, tapos mayroong x doon ng may box sa taas. Malalabas na yung sagot. Para mas lalo natin maintindihan ng distinguishable permutation, ito pa yung solution niya. Exact word ang gagamitin natin para ma-solve ito. At yung given natin, yan. Naulit kasi yung T, saka K. So, gamitin natin yung formula na P equal N factorial over N1 factorial, N2 factorial, and so on. So, bibilangin natin kung ilang titik lahat yung sikap. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya 6 factorial yung N factorial natin. Kung alin yung nauulit dyan, yung T, ito, dalawa siya. Yung K, dalawa din siya. Kaya 2 factorial times 2 factorial sa baba natin. Kaya, ita-times natin pa urong. 6 factorial. 6 times 5 times 4 times 3 factorial. Factorial yan. Ayan.